Idol Lawrence Martinez and Idol Glenn Batuyo. Topiko. Ayon, iti panag sublia po iti programa mi kani Idol Glenn ang ay Parang topiko. Ayan, so welcome back Idol welcome, Glenn. welcome. Grabe ayan, nabuyak Yes. ipabuyak na tagan ka detoy Facebook tuloy detoy video nga gamit Facebook detoy. Akat nakita mo tatay no kasanong talaga nga malmalwon ni Kap detoy mismo nga lalaki. At dagayam kasta nga mapaspasama kaya. One, little did we know nga Yes. nga parang pelikula lang parang pelikula lang yan or teleserye. Pero Totoo may pala. ada kasi totoong dagay kasi nga paspasama. Anyway, anya kad ba dito abuse of power nga kunada. Ay. Ay parang rumbang ba dito? Yes, you have the power pero to the point nga iabusom dato babae iti panang Malmalo. violente nga panang bugbog mo or panang kabkabel mo iti may sa tao kasi hindi na makatarungan yan. Yes. At dati power mo actually being the head of the barangay mabalin mo nga datay usayan kumbaga or i-diretsyon iti PNP no kas bilang man nadaapo iti power mo kas bilang opisyal iti barangay. Apay adya dito yan. Dapat ba no ada talaga karapatan mo. Amo digijay kastoy nga digijay biktima ya. Dapat maamuanda kung mati kwada iti karapatan rights de. Diba? Kasi parang nagtatatay ay Idol Glenn nga sir na iramraman nak lang sorry ka pa kastoy. Nagsorry mo. When? Kada nagkwa, di namot dinanggag nga na saya at basta dahil latamot instinct na ti pinampanunot na basta sika nagtako ka karamang ka kabilang ka. Well, tapos nagijay mo't duwamot nga karaman mo't. Apay, Grabe mo't kinugtakugtaran da ka na dinanog da anak kabot-butay kung kuna na ka din. Apay rumbeng ba nga kas dati ibagayo mga idol Deta nakaramang kayo. Ay mga idol. anyway, so Kaasimit ay Well, kasi nakita tayo ng anya DJ. Tatay mo unang video. Ay wen. Kuna sir ada anak ko kung kuna. Ay wen. So amo na idikwan nga parang kas dati mapasama kan napanood ta kita anak na. Puya Diba? kat delikado mo aya. Ngam ti kuko ka dito no dapat amuyo ti batas, amuyo ti linteg, amuyo ti pakatarusan digito yung rights show kaya dapat dito yun hanggang agkuang amin they are nananahimik sila sumungbat kayo anahan nyo nga bobraan amin kayo nga aming agtaktakaw kadaan na gin-involve iti drugs ngem amo me data sinerkam nga dagayim kas dyan nga obrana kontra ti nauna di tayo mo't amo no anya baka da napasama nga kasi nga dati kadakwadan or baka ngayon lang kunam na minsan nga pulo daytan bilangan dan namin 20 daytan na nagtakawin pero ngem no kita tayo ti side da mo siguro di tayo maibagan no apen na naobrada ti kasto yun baka kidi mabuso dan kasi lang makita tayo mo tika digito ita tao nga medyo nagbabawi dan nga makita mo siguro nakasanumot DJ kwa di tayo amo ti side of the story so mga idol madi tayo amo ti judge san tayo kadigito yung tao diba adati there are always two sides of the coin mga idol nga cute kita antay iti daytoy siguro iti side mo daapo kapitan agad na punwandan di ko rada karod kapag puno na ang salop kunada may bilangan da kinit kita dati CCTV di kita may pagharap mo tinaktakaw da tapos dapat impormasyon nga na-test by dati drug by mass operation terminology nila na-test by dati may isa agad parang dati amon kapitanan ngem nagbilbilang siguro kas day lang. Aging gana nga pimotok tibutsi ni Apo Kapitanen detan naduktalan nan kinabil nan ngem tinahanan na panunot ni Kap bakit nasa kanya na ang ti linteg apeda yan ti imanan sa may sapay ti siguro ka DJ baka ada nga talaga dakil nga naalak ang kuana siguro parang crane kung kuna na kada kawar kuna baka nagil butilan daw dati may isa at crane kada
kawar kung kunana ba eh. Baka dakkel ngem dito lang amo Oo. bakahan lang nga digitin nalada or what ngem so nga kasi lati kakwa Kagrabe na na ya. at ano syakti agubarat kasjay talaga nga naggrabe siguro mo ti basol dito may isang tao kanya When? haang ko nga maobra dayjay no dayjay laeng ko ma no day natakawan alag ti gagangay nga kwaya simple lang When? kan may sa nga kapitan ko maaket pagsasaritaan tayo dita Well. ngem daytay naubrak dayjay at dakkel nga dakkel Dakkel siguro nga basol. Haan Ayan, nga napasamak gagangay. mga idol. Iso nga jakamun mo anya ti bagagkadetan. Diba? I mean, nula ko mabuhay yo. I think it's Oo. roaming around in the internet under the name Juan de la Cruz. Nga dapat that in post in post ng caption nga talaga nga grabe inistorya na dya Idol Glenn. Tapos ang patulong ka ni Senador Raffy Tulfo dato'y mismo nga tao. Actually dapat masuportaran tayo di biktima. Asa datoy Kasi daw rights da eh. Uri Then may nagtakaw isa- da ko nam may isang suspect pa yun eh, Idol Glenn. Anyway, isungarod nga naka dati peti may isang ano dito yun Yes. nakaibaludan ni Tatay Digong. Oo. Kasi dagiti uri man drug addict ka, you have still the right. Diba? Right mo ti agbyag, right mo na talaga ti haang nga madangrat. At syempre anyang katao ka mutlaang ad aming karbungam nga agbyag so ti talaga Correct. nga intad niya apo kang ka. So, sumunod sa tamang proseso at sa pagrereklamo nga min nudad duma. Haang kayo nga nuday dyan ko anakawasulong sikati Ikaw na yung batas. imam. Sikat batasin ka ko na or sikat lintag. Ilagay mo yung batas sa inyong kamay ay hindi pwede yun. Kasi baka na kayo tumulang ti pagbaltikan na. Sikat mo na ibalod. Which is not right. Ayan mga idol. Okay, mga idol, i-share nyo man. Dito, agdamay na tayo Facebook Live. Doon ka sa dadong pa apo, ti agbuya ka na tayo. Ayan, babayan, iti pa nang i-follow yun, ti IFM 99.5 Lawag. Pagyamanan mi mga idol. Hello kay ka, ma'am Himawari, ka ni Rain Santo. Okay. Thank you so much. Diba, Ma'am. Thank you Rain? kadag bibuya ken digitagdig. Pasensya Medyo na late po, kami. na-late kami. Pero at least we are now in the live stream. Live stream. Ayan, Okay, mga maraming idol. salamat. Okay, oras na, alas 5:50 mga idol. Tuloy tayo tupay. Dikit to yung, di ba, na pag Sasaritaan. pagsaritaan. Issue. Tagabigan ka ko, pagpapatangan. Ayan. Well, hindi kita pagpapatangan tayo. Di ba? Yung mga patpatang. Di kita apong issues kan topicos kan teman pagsasaritaan. Oras, itintera Pilipinas, alas 5:50.